Goy. Kay Kuya Goy. Kuya Goy, kain tayo. Sarap. Gata, tiyanon. Kain tayo. Nakasok naman yata yung lakay mo eh. Baka mamaya puro mukha ako. Ano? Sabihin mo si Ate Nol, ganon. Alam niya, kilala niya. Kilala. Ay, si Kuya Goy. Hindi na parang. Pisa, kay no. Sabi kay Kuya Goy. Patayin mo muna. Bakit nga mo? Di naman music? May message, paano makarinig ang buwis niya? Ano ang message mo kay ano? Ano ang message mo kay Domingo Pardo? Baingoy, kung medyo nagsusubra-subra naman ang kaundiyang, biyaya mo dyan, Ekwan. Padala mo ko, ito na akong bidyas. Bidyas ko, ibutas na, pinakita ko nga kay Linggoy. Saka yung aking Colgate, wala nang laman. Pinakita ko na yung kaha para Maniwala. yung ebidensya talaga. Kaya baka naman iba-iba ang biyaya dyan sa Canada eh. Maalala mo mga lumipas natin kahapon. Sabi siya na, pinatahian kita ng mga maong noon sa nasa Katanawan ka. Kaya, at saka naalala mo ba, yung tirno mong isinakay sa aeroplano nun, ay akin yun. Hindi mo na yung minalik. Suot-suot mo natin sapatos mo. Luman-luma na. Wala, hindi naman kami ng aking sapatos. Baka akong, alam mo man sa sapatos ko eh. Ito naman kay Linggo, yung sabi ko iiwan na itong made in Paris, ay Size 4. size 4 naman. Maliliit naman kasi sapatos, hindi ata na rito para hindi na ako Kaya ako nagtsaga eh, kahirap-hirap ng biyahe paparito. Makaparito lang nga. Bibigyan daw ako pambiling bigas. Alam mo naman yun ah. Namakusap-usap tayo sa telepono, tatlo. Nasa Canada ka, nasa Paris itong isa, si Linggoy. Kung marito lang ako, tapos bibili ng bigas. Kaya sabi naman ni Linggoy, papamuli daw ako ng 10 kilo palay. At yung bigas nun, madadali ko doon. Tamang buhay ko ito. Kaya sabi naman dito, ang ganda lalaki ko ro, ay puro ganda. Wala naman laman ng bulsa. Naglagad ako mula Labo hanggang dito. Wala akong pamasahe. 20 pesos ang pamasahe dito, Linggoy. Dahil Labo, ilakad ko na lang. Nahiyama akong manghingi. May kapatid sa Canada. Oo. Makapisan ko sa Europa. Kahit pa may nagtatanong sa akin saan ka pumaparoon, doon sa mga pinsan ko sa mga taga-Canada, taga-Paris. Bakit po naglalakad ka? Wala kang porta. May ibang mga kamag-anak, tulad ni Mr. Pardo ay... Hindi. Sabi siya, ay balitan, may laundry kayo dyan, meron kong 4x4 na auto. Kaya matindihin ko, ay unahin ka rin na napati ako ay. Naalala ko pa yung utang ko sa bangko, may 1 milyon. Saan ako kukuha nun? Mapupurplos ang aming lupa at bahay. Kaya kang putang buhay ko ito. Kaya nanginginig ang... Nakikita mo ang hawak ko sa plato, nanginginig. Dahil naalala ko yung mga... Obligasyon. Hindi ko alam na darating sa buhay ko ito. Nakakain naman ng karne dito. Sa bahay, sa katana, puro kangkong lang. Kaya kahit naglakad ka, ayos lang. Oo, lalakad ako. Ayos lang. Ayos lang. Yung sa Superline, nakiusap ako, senior citizen, student, kata. Senior citizen, student, at saka disabled pa. Kaya libre na. Ay, hindi, may ticket pa rin. Ayan, napunan. Oo, tapos kung pa nasakyan ka lang, sasakitan ng rayo mo. Hindi, sa lahat ninyong kamag-anak kayo ko ang matapatay. Kung ano ako, ay siya ito. Kaya baka kung maalala mo kaya. Sabi mo, 7 taon pala ako nag-aararo para maliliit pa kayo. Oo, maliit pa may nag-aararo nun sa bukid para mabuhay lang kayo. Baka naman maalala mo lang kahit paminsan-minsan. Hindi ka mo sa kinukonsensya kita. Hindi, oo. Sabihin pa yung North America. At itong cameraman ay Parisian.
Hindi ko akala yung interviewin ako rito. Sana ako, hindi, nahihiyaan ako to. Makikita mo na. Ilalagay ka mo sa YouTube yun, sa YouTube. Tinanong ko yung side to side. Sabi mo, worldwide ito, worldwide. Side to side mo, ba? Bihira pa kakain. Sabi mo kasi worldwide ito, lagay sa YouTube mo. May kapatid ako sa Canada, ang pangalan ay Domingo Pardo, sabi mo. May laundry. May kapatid ako sa Canada, pangalan Domingo Pardo. Yeah, sige. Maalaala mo kaya? Ano mo? Side to side at para. Pagdating sa amin sa Katanaw, hindi na ako makakakain ng ganito. Kita mo na, hindi ka ba mahabag niya? Kaya ako'y nakakangiti dahil yung tatlong ngipin ko ikaw nagpagawa. Kaya ito ang buhay ko yung ito. Solo ko, walang maipamasahe yung mag-ila ko. Mahiram naman kami auto, sira naman yung utang ng transmission daw doon. Kaya konting tinumaan. Nanginginig ako ngayon sa takot ko. Na ito, ako na yata ako yung sa aming nahahalip, yung dapil. Dapil na. Kaya sinasamantala kong kumain habang ito. Oo. Kita mo naman, ayaw kong magsinusungaling. Meron ka pong 4x4 na Toyota dyan, may laundry ka. Sabi mo, ang auto mo dyan, bulletproof pa nga yung sinasabi mo. Nung mag-withdraw tayo sa gumaka sa bangko, nakakita ka ng malaking magandang auto. Sabi mo, ganda na sa ganda. At hindi nasagay yung asawa mo sa iyo. Ayaw mo kayo mag-angkasang, kanya-kanya. Ibigay mo sa akin dyan yung maski, kalawangin na lang. Ay puta kaya talagang yung anak kapatid kong hindi Ay pinadala naman ako ng kaunti. Pinadala ko na 4,000 yata yun. Nakabili ng bigas. Ubus na. Pinadala naman ako ng 4,000. Kayo ulit. Binili namin ng bigas. Naranasan namin makabili isang sakong bigas. Ay hindi. Kahit sako ngayon wala na. Ang bili namin kalahating kilo inggoy. Ang aming saing, 1 kilo. Pag walang maibili ng 1 kilo, kalahati na lang. Ang subo namin, yung 20 na lang. Marami nakikinig dito. Kaya hindi naman sa pinahiya kita ka mo. Oo, hindi kita pinahiya dito. Teka, dapat mag-konsensya. Tama lang.